Guys, unang huli. Baba na. Yung live siya mo. Guys, pangalawa. Latras ka! Kaliko na yung tao! Guys, tuna! Tuna na! Gisa na lang! Guys, pangatlo. Napasya kayo ng barakuda na bilis. Tsaka masyadong marabol, lalaban nyo. Masyadong masyado. Ayaw ka po kayo bago, kaya nakalya pa bago. Ano yung bilis kayo nila? Napasya kayo niya. Sabi niya, yung sabi, yung barakuda. Ang barakot ng pamansya mo. Tayo! Baba men!
yung banta, wala yung banta. Di ba no? Kanidanaw kaya kaya, baliktad sa titira. Paskot Kenny. Kaya ka dyan, magbukay na ako. Hello. Hello. Hello, kulang. Kulang. Oh, kapot! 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 Kapot na! Kapot na! Guys, panapat.